Ikaw lang baby girl ay sapat na. Kahit hindi kita kasama, ikaw ang nasa puso't nasa isip lakas tama. Ana siya, pwede alisa, kiri alisa. Halaka, pwede talia, kiri gawin na. Bakit hindi mo ba makitang heto lang ako? Handang gawin lahat basta ikakasaya mo. Alam mo pa ba? Nung tayo'y mga bata pa, nagtatampisaw sa ulan habang ako'y dahan-dahan nahuhulog. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa aking nakabiganin na. Di ko mapigilan ang aking nadarama. May chinita girl, may chinita girl. Ang tanging alaala mo na lamang bang tanging hawak ko. At ang mga matatamis na yakap at dalik sa tuwing ika'y kasama ko. Kaya na malimot ang pag-ibig mo. May puwang pagbago dyan sa puso mo. Tanggapin mo lang ako, ako'y babalik sa'yo. Hello guys, morning. Ito ang binibini na ninanais ko. Wait lang. Marikit na dalangin. Morning Eliza, kay Kuya Jomel, kay Audrey Cruz, kay William talaga. Kailan pa yun? Thank you so much. Sweet naman, nagsisave ng fan sign. Okay, don't forget to hard react na stream. 100 reacts equals to giveaway tayo. Wait lang yung dancer natin. Hi, Jan. Hello po. Nakakamiss na. Ang dami ko ng pahinga, guys. Wait lang. Share ko muna yung stream, guys. Hi, Lavelle. Good morning. Ay, good afternoon, I think. Is it afternoon there? Hi, Lawrence. Kay Kuya John Benedict Bunuan, shout out to you. Wait lang, guys. Maglagay lang ako pin comment. Sinisipon ako mga be. Ang guys, ha? Lagay lang ako pin comment. Lavelle Marcanto ni hello. Guys, 100 reacts, ha? Sa mga gusto sumali sa 1K Gcash or load sa June 30, guys, 10 days na lang. Oh my gosh. Hoy, Eliza, naligo na ako. Medyo kagigising lang, pero naligo na ako. Ay, hindi pa ako nakapagsuklay. Sumbang. Wow. So, ganito guys, sa lahat ng mga gusto sumali sa 1K Gcash natin, make sure po na i-click nyo po yung link and use my code, the Warrior, or pwede naman po pagka-click nyo na link, gawa na lang po kagad kayo ng account. Thank you, Kristen. Yes, nakablo ulit tayo. Hi kay Bebe Onikin. Good morning, guys. Morning. So, 69 reacts na lang, guys. Start na tayo, mami, guys. 100 load muna tayo ngayon, guys. Pero sa 1K Gcash, make sure po sign up po kayo, nakalagay sa pin comment. Hoy, naligo na ako. Ayaw, Nikit. Yan guys, so lagi ako nakaka-copyright eh. Kaya, ganyan muna yung music natin. Mga ano lang, yung... Ang tawag sa ganyang music, guys. Yung inano lang, cover lang muna tayo, guys. Kasi lagi tayo nakaka-copyright. Basic yan eh. Keep on heart reacting tayo, mga bet. 3 hours tayo for today's video. 3 hours tayo for today's video. Kaya, dyan lang kayo at kumain kayo habang naghihintay tayo maka 100 reacts, guys. Mag 100 reacts na, guys. Don't forget to click the link below. Ang hindi po mag-register at gumawa ng account dyan, guys, ay madidikyo, madidisqualify tayo, mga be. Madidisqualified po ang hindi sumunod sa ating rules. So, basta pin comment, guys. Make sure po gumawa kayo ng account dyan at isend nyo po sa aking Facebook page, dito po sa Facebook page ko, yung proof na nakapag-sign up na kayo. Yes, ay kay Limon, hindi nyo makiklaim yung panalo nyo. Kapag hindi kayo nag-sign up dyan, hindi kayo makakaklaim ng inyong win. Kapag hindi kayo sumunod din sa pin comment, no? So, basta pin comment, guys, don't forget to click that link and create your own account. Yeah, ganun, diba? Pwede na ba yan, guys? Pwede na ba yun? 57 more reacts tayo, guys. Okay, Bebe Kristan. 57 more reacts.
Guys, if ever magkaroon ako ng meet and greet, sino mga gustong sumama? Pero panigurado QC area tayo, pero hindi pa naman ngayon. QC area tayo mga be. Pwede bago mo ng bagong entry. Oo, pwede up to 5 accounts tayo mga be. Up to 5 accounts. Oh, may pa-stars. Thank you, Mary Jane Trinidad, for sending 75 stars. I love you, girl. I love you, girl. Keep on sharing tayo, mga be. Morning, Bebe Mochi. Long time no see. Thank you so much sa pagbisita. Uy, Bebe Mochi, click mo naman yung link below. Tapos gawa ka naman ng account dyan. Sige na. Magbawi mo sa akin, charets. Sa mga araw na nawala ka at buwan at taon. Arat! 50 reacts na lang, guys. 50 reacts na lang at ipapamigay ko na ang dapat ipamigay. June 30 po ipapamigay 1K. Pero ngayon po, may pa-giveaway din po ako ngayon. May pa 100 giveaway din po ako ngayon, no? Iwalay pa po yung giveaway ngayon kasi sa June 30, guys. Every live may pa-giveaway ako. Hindi na kayo nazanay sa akin. Thank you, Bebe Mochi. Send mo sa akin yung screenshot para ilista kita sa 1K. More accounts you make, more chances of winning. Kunwari, gumawa si Mochi ng 5 account. Number ng papa niya, email ng papa niya, tapos ang jowa niya or asawa niya, or pinsan niya, matik 5 account agad. Lavelle, thank you so much for sending 100 stars. Thank you so much, Lavelle. Keep on sending. 48 more reacts na lang tayo, mga be. 48 more reacts na lang tayo. Keep on heart reacting. Ang hindi mag-heart react ay maasin siya. So, shout out to our 34 viewers natin around the world. So, guys, ano pang hinihintay nyo sa mga nanonood? Make sure po na naka-heart react po kayo para makasali kayo sa ating pag-giveaway. Don't forget to share the stream. Ay, Bebe Mark, uy, basa pin comment, Bebe Mark, uy. Click the link below and create your own account and screenshot and send it to my Facebook page para masali kita sa 1K Gcash or load giveaway sa June 30, pati para masali kita sa giveaway ngayon. Hi, Bessie. Uy, kumuha ka na ng 5 account, Bessie. Oo, sarap-sarap ba naman matulog kahit ako kanin? Parang ayoko muna mag-live eh. But I need to live, guys. Kailangan kong mag-live. Para sa future. No? Charet. Para mas marami akong makain, kailangan kong mag-live. Nasa live ang pagkain ko, guys. Charet. So, ito na, guys. So, habang nag-ihintay, magpe-play muna ako, no? Sana ma-win, chicken, win. Ay, nakalagay sa pin comment, oh. Mag-register ka dyan para sa 1K Gcash giveaway ko sa June 30. Katulad noon, pwede ka gumawa ng 5 accounts sa Smatic. 5 ano ka na rin. 5 na rin yung pangalan mo sa listahan. Heart and, oo nga, may bago kong TikTok, guys. Warrior Gaming, ganyan. Puro games lang yun. Hi kay Mary Jane. Ano yan, sis? Okay lang hindi ko magbigay ng stars. Hindi mo lang ako namimilit, guys. Kung ano lang kaya nyo, guys, ibigay. Kung ano lang ang sa inyong loob, no? Kaloob-looban, ilabas na yan. Kung ano man yung kaloob-looban na yan. Hoy, minsan kasi pag nananalo ka, di ka nagpe-present. Hindi ko kasalan. Wait, kinainan ako, B. Binawi niya lang din yung magiging ko sa ano. Eh di wow. Sishildan ko na lang to, guys. Buhay pa ba siya? Wait. Ano naman yan? Ang agang masisigpay. Ang aga-aga niya masisigpay. Oo nga, Mochi, awayin mo yan. Hi kay Marvin, good morning. So yan, guys, 100 reacts. So mamimigay tayo ng Gcash or load. Ang sakit mo naman manakit.
Ito. Huwag ka mag-high shield, buisit ka. Subukan mo mang-high shield, talagang kukutungan kita. Hi kay Percy, good morning. Buka mo talaga mag-high shield, buisit ka ha. Giggle yarn. So yun guys, hindi muna tayo kaya mag-zone trip kasi lang basta nag-copyright. Ang hirap ko alam mo, copyright. Guys, kulang na lang tayo ng 42 reacts. Uy, hindi siya nag-high shield. Patay ka to sa akin, eh. Paalam sa imong buhay. Wait, patay na rin ata. Please, kayanin mo. Yes! Wait, dinoblehan. Dinoblehan ako, B. Mukhang talo na tayo dito, mga baby loves. Mukhang talo na tayo talaga din, eh. Makapatay ko ba yun? Ang laki ng shield niyan, be. Diba? 220 shield. Oh my goodness. Oh my goodness. Wisit ka. Hindi na siya naawa sa akin, guys. 1, 2. Kayanin mo, B. Kayanin mo, be. Very good. So, may choice pa ba tayo? Kailangan mag-heal to the max, no, be? Kailangan mag-heal. Pwede ba happy? Sige. Girl, MJ, pwede. Number 1 na naman. Wait, buhay ka pa, Jai. Kayanin mo, be. Kayanin mo, be. Ako, mashipay ko lang to talaga. Tapos, okay. Okay, baby. Okay, baby. Wait. Sayang naman. Di ako nakakuha ng... Di ako nakakuha talaga ng energy. Energy gap, be. Oh my goodness, kayanin mo, B. Kayanin mo ang sakit. Kayanin mo ang sakit. Kayanin mo, B. Uy, putik. Di ka pumamatay, Lodi. 1, 2, 3. Oh my goodness. Ay, patay na tayo. Sikpay na mare. Wait. Jonathan, hello po. From Chicks Gaming, shout out po. From Chicks Gaming, Pasco Gaming, Kion, Hub, Stephanie, and McCoy. Let's Gaming. What's up? 40 reacts na lang, guys. Guys, ko ako sa inyo, mag-react na kayo para makapamigay na tayo ng ating load, no? Load in the morning. JC Reed, good morning to you. Good morning sa iyo. Okay, so kailangan mo mag-pass. Ay, gabi naman si Angelo. Napakatalino naman ni Lodi Angelo Buenaflor. Shoutout kay Kuya Angelo Buenaflor na nagsabi bonak daw ako, guys. Sorry na, ha? Sorry po, ha? May 75 random FB accounts. True is true. May 75 random MMRLO. Alvin, good morning po. Good morning sa iyo. Keep on heart reacting tayo mga be. Ang hindi mag-heart react may futok. Chalet. Wait, nagnakaw pa mo. So, kinayaman mo yan. Kinayaman mo ba yung pag nanakaw mo sa akin? Uy, shit ka. Ko lang sa dami. Tinry ko i-meet Bebe Mochi. Pag nilipigin iba ko yung pwesto na, nililito ako eh. Tinry ko rin idulo to. Pag ganon. Di kasi ako magaling dito, Bebe Mochi. Bebe, ikaw ang mag-pick up. Uy, grabe naman dyan, B. Ayan na, B. Rar, patay na Rar. Hi, Kevin. Hi, kay Michelle. Guys, 66 reacts na tayo. Kulang pa tayo ng 34 reacts. 34 more reacts. At talagang sasapakin ko na kayo. Charot. Shake pa na to, guys. Bento ko na nga. 34 more reacts na lang tayo, guys. 34 reacts na lang, guys. $34 more reacts na lang, guys. Sa spaceship, isasagay kita. Lahat na kailangan akong dala-dala. Ayoko mag-pass.
bukas. Charet. Oo nga, Bebe Sheila. Kukulit kasi nung ibayaw ako reactan. I'm so galit na. Charet. 32 reacts na lang, guys. 32 reacts na lang at lover na to. Uy! Ano ba yan? Sinisultan pa kasi para naman bading eh. Aray! Sakit naman, Lods. Grabe naman manakot si Lodi. Grabe naman manakot si Lods. Wait. Ayan na, Lods. Patay na tayo. Okay, Lodi Mochi. Baba na nga ng MMR ko. Ito na mo, oh. Win stick, lose. Wait na yan. Tapos win. Ayan, puro win. Tapos lose, win, lose. Di ko na ano pa tayo aangat nito, be. Oy, bakit dinilit nung isa yung sabi niya sa akin, bonak ako, tapos dinilit naman niya yung comment. Crazy. Bonak daw ako, tapos dinilit yung comment. Mahida. Ito puro may heal. Ang baba nga, 600 na nga lang eh. Ang sakit sa puso. Makatawa ka, Bessie, ha? Isa ka dito dahil lang ba't bumaba MMR ko. Don't me. Mag-i-shield ba to, guys? Don't me, Justin, ha? Hoy! At least may ambag ka sa pagkababa ng MMR ko, no? Ay, Raylan. True, Mochi. Sarap suntukin sa brain. Charot. Yeah, subukan mo talaga akong patayan, ha? Malilintikan kayo sa akin. Charet! Mag-i-heal kasi itong bullshit na to, eh. Hala, feeling. Bullshit pa. Huh? What the heck? Kaya ko pa ata siyang i-save. Kaya pa kitang i-save. I-save kita. Sige, mag-shield down tayo, be. Sticky lang. Ano ba yan, be? Pasko na nga. Nandito na sila. Sino kuya dyan? Nag-rel kay EJ. Uy, buhay pa siya? Fairness, ha? Tagal ma-shake pa, ya. Wait, sayang yung energy ko. Akala mag-chisip ang bobo. Ay, buhay pa siya? Buhay ba ka, be? Thank you, Mochi. Bait mo naman. Dailan kay Edward Elo. Nung nag-heal, kala naman titirahin ko siya. Ngayon kita titirahin, be. Wala ka nang bukas. Be, all out ko na to, be. Ewan ko kung mabuhay ka pa dito, be. Patay ka na, be. Shit. Sarap pa, be. 661. Proud na proud yan. Nanalo 661. Nod muna tayo ng aking pagkapanalo ng nakaraan. Keep on reacting tayo, guys. 27 reacts na lang.
Ayun nga pala, Joel. O, sige, sige, wait lang. May nangutang kasi sa akin kahapon. May nangutang ng 500. Hayop. Ay guys, may mga extra naman sa Gcash dyan. Harap naman natin si Bebe Joel, Agupitan Tioxon. Legit guys, na nangangalakal po sila bilang hanap buhay. Ayan guys, si Bebe Joel. Kung gusto nyo guys kung gusto nyo po mag-make sure na totoo talaga at hindi po sila na may scam, paki-message na lang po sila at manghingi po kayo ng proof. Meron po silang proof. 26 reacts pa tayo guys. 26 reacts pa guys ha. I just want your body right now. Oh no. Oh. Ay, Edward! Sige, thank you, Ma'am Arturo. Chill pa siya eh. Ano ba ba, Jandro? Okay lang guys. Wala kayong Gcash. So, at least 26 reacts na lang. 26 reacts na lang. Guys, pag 1 hour at hindi pa na tayo naka 100 reacts, ibig sabihin, hindi po muna tayo mamimigay, ha? Kapag pag 1 hour na tapos hindi pa na tayo naka 100 reacts, wala mo nang pamigay. Pero tuloy yung 1K Gcash natin, guys, sa June 30, okay? Shark is like Kane. Bakit ka? Asan ka na ba? Oh. Sakit ka. Walang nanakit. Ikaw mapag-sound trip ko yun, Liz, eh, ng mga magagandang sounds. Kasi nakaka-copyright tayo everyday, eh. Pwede magpa-fansign, yes. Pwede. Fresh ako ngayon, eh. Karet. Yan. Alam ko na sino susunod dito, sila Jandro na to. Kabisado ko kayo eh. Sa lahat ka mo, Mochi, everyday life ko, kahit wala ding sounds, nakaka-copyright ako. Kahit yung mga co-streamer ko din, sila Dambi, sila ano, sounds na lang ng Valorant, nakaka-copyright pa. Ay, Kuya Jason, 21 reacts na lang, kulang. Diba, parang ang nonsense, parang nananadya siya. Kasi yung iba wala nang background music, nakaka-copyright. Ako naka 1.75, 1.5 na yung speed, halos chipmunks na. Nakaka-copyright. Uy, thank you, Joe. Thank you, Kuya Eduardo, for the 200 stars. Diba, Mochi? As in, everyday, nakaka-bad trip talaga, like legit. Parang nananadya talagang bumaba yung viewers mo, pati reach. Kaya baba din ang reach ko eh. 4 days straight na akong kinaka-copyright. Kaya tinaray ko naman ngayon na yan, mga mash-up, mga nag-try ako pure Tagalog, copyright na naman. Tapos mag-try ako ngayon ito, mga cover songs na, ewan ko lang talaga kung copyright na naman. Cover na nga lang, ka-copyright pa. My goodness. Uy, kailangan ko pala mag-login, guys. Wait lang guys, login lang ako ha. Nag-auto-logout eh. Totoo diba, Mochi? Parang tanga. Tapos hindi mo pa ma-dispute, unlike noon. Nadi-dispute noon eh.
Wait lang guys ha, mag-login lang ako. Nag-log out eh. Guys, iyan nyo na to 100 reacts. Pag di pa to naka 100 reacts within 1 hour, bukas na tayo mamimigay. So guys, nagla-login lang ako ng Axie. Jamie, hello. Belated Happy Father's Day po sa mga tatay na dyan at sa mga may tatay at sa mga mother dyan na naging tatay na rin sa kanilang mga anak. Happy Father's Day. Ba't nagbabag? Hindi ko mabuksan. Hala ka. Ayun. Nagbag guys eh, nag-auto log out. $17 reacts na lang guys Oo, totoo. Sa akin nga, wala naman dispute. Dati may dispute sa akin. Ngayon, wala na claim. Claim na lang nakalagay. Halatang ayaw na tayo bigyan ng stars, pati ads eh. Sa kanila na lang din napupunta eh. Di yung iba kong stars, di ko makuha kasi nga, copyright yung stream ko. Eh, di thank you. Naka Facebook na yun. Munti ka na ako mamatay. Hindi ka na tayo dun, no? Hi, Casey. Opo, nag-breakfast na. 3 hours po ako ngayon. Diba, buhay pa tayo. I didn't eat, You eat na upstairs. but I don't like. What? I am, Kaya mo yan? but I don't know eat. Why you don't know what to eat? Wait, Casey, say hi, MJ. I am very, Nagigising niya lang, guys. Lang pa daw siyang kinain. I'm so tired. You're tired pa? What did you do naman? I just, Oh, you just sleep lang naman. Why you're tired of sleeping lang? Ay, because I am so buhay pa. Hi, Randy. Mag-heal ba to? Ang sakit naman nito. Sean. He's sleeping upstairs. Where's Casey? Okay, Bebe Joel, go lang. Oo, pamangkin ko, Lodi. Cute, no? Bigyan niyo daw siya guys ng food. Charen. You want food? You say, can I have food? Can I have food? Charot lang. Punta po dito, baby Casey, breakfast na ito, gigising ko lang. Casey, you go to MJ house now, you eat no breakfast there. What kind of breakfast? What kind of breakfast daw ba the MJ? Kevin Cream na hello po. 15 racks na lang guys, na tayo na lista. You want to bring the chair there? No, Why? because it's white, it will become yellow in my life. Anything you want daw, Casey? What do you want daw? Tell it to MJ. Parang yung MJ's bahay na lang. Oh, pag nandiyan na lang daw siya. Ito may little chair na kayo. Ito pa huli. Okay. This pwede do allowed. What? Look, this. Hi. This chair is okay because where the
the murderer's skin is white. White or not? What? Murderer's skin is white. Ay, wait. So cute, no? Oh, di ko matitibag to. Tira mo, lagi nga ako kinukuhanan ng ano eh. Ang GG na tayo dito, Lods, ha? Lagi ako kinakainan. Kakainan na naman ako. Ang tanga. Ang talo na ako, guys. Hi po dun sa Japanese yung name. Lone Streaming po. Are you allowed to sit in the floor na lang? Yes. Hi Edward, thank you for the 50 stars. Ang talo na tayo guys. Oh. Wala na ako energy eh. Magpa-blood moon pa. Heal pa siya oh. Oh, wait, puro heal. Kain na naman ang pumuti. Kapag trip naman, kailan mawawala yung kain niya na yan? Sabi to Randy. Oo, Bebe Joel, naniniwala naman ako. Sinasabihan ko lang yung iba. 13 reacts na lang tayo, guys. Pantalo na tayo mga beang. Magbaburst na to. Yan na, burst na siya. Makainis. Talo, guys. 1, 2, 3. Rami. 13 reacts na lang, guys, ha? Kasi sarado do. Totoo. Oo, sleepy ko siya, be. Di pa rin nag-shield? Okay, ako na pinatira. Yun ba yung meta ngayon, Mochi? Mukhang patay na to, ah. Patay na? Masakit, grabe. Tirahin mo naman ako, isa lang. Puro backdoor. Ooh.
Grabe, sakit. Ay, sige Kuya Mark, oy. Ngayon na. Happy birthday, ay, belated happy birthday Kuya Mark. Uy, sana nag-enjoy ka po ka. Love you. Ang bilis, no? Sakit. Oh, wait, mahuli pa tayo. Ang talo na. Wait, Ay, naku. Welcome, Lodi. Thank you po. 11 reacts na lang, guys, ha. SIM card ko? Oh, wait mo ko SIM card ko. Target pass enemy ko. Dali. 10 reacts na lang, guys. 1, 2, 3. Cute naman daw ako ngayon, kaya okay lang. Yes. Yan ang gusto ko sa inyo. Here we go. I'm going crazy tonight. Round 3, galing mo, ah. Galing mo, kuya. Oh, wait, buhay pa. Kasi ikaw ulit pa tumira, nakakainis. Ganun pala pag bird, just dalawang aqua. Ay, buhay pa! Nakakainis naman. Kabad trip naman yan. Ay, babackdoor nga, nawala sa isip ko. Napokus kasi ako dito sa harap eh. Kakainis naman. Round 3 or 4. Sige, now I know. AAB, round 3 or 4 titira. Aqua bird. 9 reacts na lang, guys. Talo na tayo, guys. Uy, buhay pa. Ba't naman buhay pa itong voice na to? May amazing. Nagbibigyan ako in fairness. Naawa pa slight. Thank you, Rodmar. Hi so much. Uy, 6 reacts na lang, guys. So, dapat nang matuwa ako nito. Wow. 2, 3, 4. Ay, nakakainis. True, Mochi. Ang bait-bait mo naman sa akin.
Crazy tonight. Paano pag ganito? Aqua plant. Tipid ako energy ngayon. Kakasilaw naman. Wow! Bait ni Rodmar ah. Ano kaya meron? Kaya meron kay Rodmar ngayon. Parang bait-bait. Thank you sa 30 damihan mo pa. Thank you, Kuya Mochi. Wow, sana magkano? Magkano ginastos mo? Covid boy pa. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahiyain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, narating ako sobrang lakas mo kasi sa'kin. Ewan ko kung paano ko bibigyan ang tingin ko kasi kung hanggang tingin lang nakikinig. Ayoko rin naman tumingin, mas mukhang hindi ko pa rin. Mabubuhay pa ba to, guys? Try lang. Joel. Sandro, hello. 102 reacts na pala, guys. So, mamimigay na ako after nito. Sige, after nito. Wow, yummy naman yung loaded Rodmar. Thank you. Wow. Mas pinili pa niyang ganun. Ang talo ako. Wow, ingat. Enjoy. Bakit? Okay. Sakit? Iyak na ako. Ano to? Totoo ba? Strict na pala ako. Okay, game tayo, guys. Lista na ako, ha? Lost trip ako ngayon. Nakaka-bad trip. Game, Kuya Machi. Ako nga, 600 na lang eh. May bottle ba MJ? Punuin mo na. Michael Malibar, hello. Sino pa, guys? Omigay natin to in 20 minutes. Mga
11. Pamigay ko ng 11. Six loss ka? Ilan na yung member mo? Cash pa rin ah. Thank you natin stars. Love you. Oh, 6 lang pala yung butal, no? Thank you. Most beautiful girl in universe daw ako ng Spenged of Gcash, sabi ni Arturo. Di ba Kuya Mochi, kailangan di ba ng account din doon? Papa, Bebe Jewel, itayin mo lang. May nangutang kasi sa akin eh. Mamaya na ako babayaran. Ang dami na umutang sa akin dun eh. Kasi madami din po ako sa nasustentuhan eh. Pamilya ko po. Siyempre, nagbabayad din po akong bills dito sa bahay. 3 years na ako, bars. Nagbabayad ng mga bills. Wait mo lang ako, Joel. Kalmahan mo lang. Sprinkles, guys. Stress eating. Gutom lang. Kain pa, yeah. Eduardo. Baka kulang pa nga kung dinalo ko sa akin ng 50 eh. Pwede naman, salit kita kuya. Pag ayaw mong kunin, pili ka sa viewers. Ay, meron pa, bebe? Meron ko kayo sa 50 stars.
Thank you, Mami Machi. Pa-follow ba kita? I need somebody who can love me at my worst. Oh, 15 minutes lang guys, mamimigay na tayo. cause it's only you, nobody knew I was the first. And for you, girl, I swear I do the first. I need somebody who can love me at my worst. Oh, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Cause it's only you, nobody knew I was the first. And for you, girl, I swear I do the first. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Di ko ba kailangan umalis ka? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay? Dalawa lang TikTok ko. Paano naging 3 TikTok ko? Sa dami ng pinagdaanan, bakit mo ba ako naisipan? Ako'y iwanan. Huwag ngayon at di ko yata kakayanin. Pauwi ngayon. Huwag ngayon. 250 lang dito, Lodin Eduardo. Kasi 30, sa June 30, mamimigay ako 1K. Sana ka laging masaya. Kahit na di ako ang kasama, ihahatid kita. Palayain ang pusong di mapigil. Sana'y tayong dalawa sa huli. Ito ay isang dalangin. Sana'y ipagkain. Kaya meron, angas sa mga poster natin dyan, oh. Sa Facebook, alam ko may poster din ako eh. Nangihingi ng load. Na kanyang maririnig. Eto na ang huling tingin na dati siyang kinikilig. Heto na ang huling araw na mga yakap ko tulis. Heto na. Eto na. Pag nanalo ipon pang date ka sa Tagaytay. Ang ganda sa Tagaytay. Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan? Yes, 250 load. Di ba? Pati kung isipin mo naman, ba't naman kami manghihingi ng Gcash, di ba, Mochi? Kami nga namimigay, tapos kami manghihingi. Sabay pa ng ng maganda rin. Pak! Ganda talaga, Pe. Pumunta kami ng Tagaytay para kumain at magpahilot. Ang sarap din nung naghihilot doon. Mahilig kasi ako guys magpamassage. So, gumagastos talaga ako sa mga pamassage, pa-facial, mga ganun, mga pampasarap ng feeling sa, pampa-beauty, mga ganun. Like kay Peter Paul, kay Heidi. So, sa massage kit, magastos ako ng 1.5 to 2.5. Okay lang sa akin yun. Basta masarap, magaling. Na talagang yung mag-e-enjoy ka, makakatulog ka, ganun. Tapos nag-try kami sa Tagaytay, 750 lang. Pero, kasing galing nila maghilot, yung tig 1.5, pati tig 2K, na
napapahilutan ko yung sa Royal Oasis, yung may sauna, may shower, may sarili kang kwarto. Doon sa 750, ano lang, parang may divider lang. Pero ang sarap, ang galing na maghihilot. Yung skin niya, pang 1.5 to 2K. Pero ang binayaran lang namin 750, di ba? Hi Arnold, thank you Dustin. Mahilig kasi ako guys talaga magpahilot. Dati hindi, pero nung ngayong taon, sobrang parang naa-addict ako magpahilot. Dati sakto lang, pag sumakit lang katawan ko or pag may sakit lang ako nagpapahilot. Ngayon, kailangan every month kailangan nagpahilot ako ng 1 or 3 times. 1 or 3 times a month, ganun. Then Benedict Bonoan. Oo, di ba MJ? Yung din na naisip ko yung pamper din pag may time para hindi ka ma-stress. Kasi may times kasi dati, sobrang tipid ko. Kasi iniisip ko lang palagi yung makaipon, ganito, ganyan. Eh ngayon, binalance ko. Mag-iipon ako habang inaalagaan ko yung sarili ko, tapos nabibili ko yung gusto ko. Ganun. Oo, totoo Mochi. Mukha kasi madali yung stream eh, pero pag tinry mo siya, ang sakit niya sa likod. Sa bagay, kahit din naman mga office works, yung mga 8 hours a day, 8 to 12 hours a day, sakit din sa likod, di ba? Kaya pangarap ko dati maging flight attendant kasi ayoko lang nakaupo, ayoko ng office works, ayoko ng nakaupo lang ng ganito. Gusto ko naglalakad-lakad ako, mga ganun. Eh wala, nag-marketing ako. After ko mag-marketing, ayan, nag-stream agad ako. Anong date? Baliw ka. Eight minutes na lang guys ah. Totoo, sarap sa tuloy ito eh. Thank you sa mga tumatambay guys. Don't forget to eat na ha. Kumain na kayo, hindi pa kayo kumakain. Gagalit ako, rar. Hala siya, baby, hala siya, baby, hala siya. Guys, make sure po sign up po kayo sa nakalagay sa pin comment. Ang di po naka-sign up dyan, automatic DQ po. Totoo, after nga nito workout. So, nag-workout ako guys, hindi para magpa-session. Nag-workout ako para, anong tawag dito? Para yung maging balance lang. Kunwari, di ba kumakain ako ngayon ng junk food, ayan. Kumakain ako ng junk food, ng candy. Pati para maging active lang yung katawan ko, gano'n. Hindi naman na nakikipagkarerahan. Gusto ko lang ng balance lang. Kunwari, kumakain ako ng junk food, tapos kumakain ako ng gulay. Tapos nag-workout din ako. Parang gano'n. Para hindi ako puro unhealthy lang. Dapat balansehan mo din ng healthy. Ng mga alam niyo yun. Pero pag tumating na ako sa point na mag 30 years old na ako, lilimitahan ko na yung mga pagkain ng mga chichirya, mga candy. Siyempre, nakakatakot din, diba? Pag tumatanda tayo, may mga lumalabas na iba't ibang klaseng sakit, mga di natin in-expect, pati madalas na sumasakit yung mga katawan natin. Oo, mga chillakas makataba. Kaya, every week, 2 to 3 times kami nag-workout sa gym. Para balance lang, di ba? Hindi kami maging, ang hirap din kasi, ang hirap kaya magkasakit, mas magastos. Oy, legit ba yan, MJ? Or parang feelings lang? Sorry sa tanong ko. Or feelings lang?
Or yung legit na puso talaga. Kasi yung si Tito dito, yung lahi nila, may sakit sila sa puso. Yung pastor na kapatid ni Tito, ano siya, may bakal na siya sa puso. Tapos, tinaningan siya ng parang 15 years na lang ata para mabuhay. Pero hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin. Mga lagpas na siya. Lagpas na ng 15 years. May taning na yung buhay niya na yun, guys. Sabay tayo nangangarap ang nagkalaan sa atin. Ang nakalipas ay babalik na. Mas mapagaskamat ka. Oo, diba? Pati sarili naman natin to, diba, Mochi? Siyempre, love yourself. Ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Love you, Tony Kim. Na ang Alfeo, wala ka pang sharer badge. Excuse me. Oo, magastos talaga, like legit. Tapos, ang mahirap pa doon, syempre, maliban sa magastos, syempre, mag-aalala yung mga mahal mo sa buhay, di ba? Ang hirap kaya nung makita mo, di ba nahihirapan ka, tapos makikita mo pa sa mukha na, yung ayaw mo din namang makaabala ng ibang tao, di ba? True, Mochi. Galing-galing mo talaga. Yan ang mga gusto sa viewers kung mga advance mag-isip eh. Pero may times umiinom din ako guys. Siyempre, pag happy-happy lang. Pero di naman madalas. Occasionally lang. Mahirap kasi pag ginawa mo ng happy yung pag-inom. GG yung ano mo, liver. Liver ba guys? Tama ba? GG ang ating atay. Dami mo ngang friends. Ang bilis kasi magkaroon ng kaibigan guys, lalo na pag umiinom. Dami mo ngang friends. Kakasakit ka naman sa liver. Totoo, Mochi. Yan na rin iniisip ko dati. Sabi ko, paano kaya kung mag-isa lang ako sa bahay? Paano pag magkasakit ako? Tapos paano pag kailangan mo bumili ng gamot? Diba? Parang ang hirap, lalabas ka ng may lagnat ka, may ano ka, nagaganon pa naman, diba? Pag nakitang iba yung ano mo, hindi ka papasukin. So, paano yun, diba? Ay guys, share nyo naman sa comment section ano yung mga work nyo. Yung sa mga may work or kung student kayo, anong grade nyo na, anong year nyo na, ganun. dahan-dahang iangat ang muka upang masilayan ang payapang kalangitan. Timing na ako. Load na lang ako dito, sabi ni Arturo. Work at home? Anong work mo, Bebe MJ? Kala student ka pa lang. Totoo ba? Ay, laki. Taray naman ni Michael. Ako, streamer ako. Alam nyo na yan, guys. Cute ng baby ng ano ko, schoolmate ko. Second year college na si Onikin Nice. Lapit ka ng graduate, ah. Bahay lang ate tambi. Totoo ba, MJ? Di ba may mga module-module ko? Thank you. Honor na pala tayo, guys. Wait lang, may share lang ako, guys. Tapos pamigay ko na.
Pwede ka bang baby girl ko? Di ka sasaktan ng tulad mo. Umigay na natin to guys ha. Pwede ka bang baby girl? Pwede ka bang baby girl? Ito, bakit ganito na to? Crazy. Yan, side logo na tayo. Wow, nice hand bebe MDC pag ah. Hindi po, di po ako nakasolo ngayon. Pero nagbabayad po ako ng renta dito. Nakikirenta po ako kay Latito. Nagbabayad po ako sa kanila ng monthly rent. Tapos, hiwalay pa po yung binibigay ko sa family ko na nasa Antipolo. Hiwalay po yung binibigay ko sa kanila monthly. Kasi hiwalay pa yung mga bills ko as me. Siyempre, magbabayad ako ng internet, bayad ako ng pangkain ko everyday. Babayad ako ng pang-facial ko, pang-ilot ko, pang-gym ko, tapos pang-shopping, o diba? Kumpleto yan, guys. Tapos, syempre, magbibigay din ako extra pa kay na mama pag may biglaan silang kailangan. Kunwari, may unexpected happenings, kailangan gumastos ng gasto ganyan. Bawal na po humabol, guys. Bukas pa po ulit. Okay, guys, sa mga sumali dito, make sure po na may account kayo sa s5.com. Kailangan po naka-click po kayo sa link below, pati para po makasali kayo sa 1K. Kailangan nyo din po isend sa akin yung screenshot or proof na nakagawa kayo ng account po using my link na nakalagay sa pin comment. Thank you, RJ. Ako magkikilay sa'yo. Ay, may pagkilay. Oo, manage is the key. Oo, manage is the key lang talaga sa guys. Mahirap kasi pag puro gastos mo. Pero syempre nag-iipon din ako, guys. Linnea Maxine. Bebe Linnea, nandito ka. Pasend naman sa page ko ng proof na naka-register ka po sa pin comment. Pasend po ng proof na naka-register ka po sa pin comment. Bebe Linnea, send mo po sa page ko yung proof. Nandito na po ako sa page ko. Linnea, pasend na lang po. Ito, bebe, oh. Send mo lang yung proof dito. Ito, oh. Ayan, app Linnea. Yan, kailangan po mag-register ka na. Send mo po sa akin yung screenshot na naka-register ka po dyan. DQ po kasi kapag wala. Walang bebe, Jericho. Uy, nasaan yung supporter badge mo? Ayan, oh. Para makasali ka din sa 1K Gcash giveaway ko, bebe. Okay, next winner tayo, ha? Guys, para ma-claim nyo po yung win nyo ngayon, kailangan po naka-register po kayo. Okay lang, bebe Linnea. Click mo na lang. Mag-register ka na lang now, kung gusto mo. Wait naman ni Bebe Linnea, nag-sorry pa, no? Cute. Ang cute ni Bebe.
kasing cute ka. Sana all. Matagal na panahon na kitang balak tanongin. May pag-asa mo pa ba ang dapat kong Samdi Ryan. araw-araw kitang dapat na Samdi Ryan. Oo, hanggang 5. Pwede 5. Bebe Mochi. Para 5 na name mo ilalagay ko. wala nang akong ibang hahangarin. Laking pasasalamat na ika'y sa akin dumating. 44 seconds. Hindi ka ba baliwalain? Makasama lang kita, yun lang ang aking hiling. Okay, Samdi Ryan, pasend ka po ng proof na naka-sign up ka po. Send mo po dito sa Facebook page ko. Pasend po ng proof nito, ito. Ito po, pasend po ng proof na nagawa mo po ito. Gawa ka lang ng account. Send mo po ngayon sa akin sa Warrior Gaming. Send mo po proof, bebe. Send proof, bebe, Samdi Ryan. Send mo po dito sa Facebook page ko, ha. Parang pwede ba account sarili? Click mo lang po yung link. Gawa ka lang po ng account, Lodisang. Kota na ako sa loose strip. Ayan o. Inap ko na. Gawa ka account, Samdi Ryan. Ayan. Gawa ka po niyan. Guys, hanggang hindi kayo gumagawa ng account, guys, DQ. Kailangan niyo po gumawa ng account. Sige, send mo na sa akin yung screenshot, Sam. Dito sa Facebook page ko. Para makita ko lang. Kahit ano na may proof. Kunwari, nag-text na sa'yo si S5, ganun. Click nyo lang guys yung link sa match. Ayun. Okay. Penga number, Lodi. Penga po number. Ayun, Gcash. Okay na. Okay na, guys. Sasend ko na kay Kuya Ryan. Send ko na lang sa kanya. O, lagi magsasend sa inyo ng message.
Okay na, kuya. Congrats sa mga nanalo. Lakas ba team ko? Bakit ka cards eh? Na binibigay sa akin? Kapag lumalaban na ako, kung anong kailangan ko yun yung wala. Kaya guys, yung lang ako, ako bigla. Balikan ko kayo. Hi guys, I'm back. Kain na tayo, worms. Dami kong food dito. Okay, Bebe Linnea. Send mo na rin sa akin number mo. Full dip ito. Ang sakit sa heart. Wala na po ko lista. Aji kasi din. Taga Joel, sandan ako ito ha. Sandan ko na din si Joel. Send mo number mo, Joel. Gcash. Bigyan na rin natin si Joel. Okay na ba sa'yo 200, Joel? Wala kasi laman nga yung Gcash ko eh. Nangangalaka lang sila guys, oh. Pero marangal yan, ha? At least marangal.
And number, Bebe Joel, ang gupita. Kung ninong baye ang pati ibang babae ay kasayang sumabay. Kampi lang lagi mong lagi kong hinihintay. Pwede bang dito ka lang? Puro Dito ka AAP. lang sa may tabi ko. Gusto ko lang na malaman mo, mabay pagtingin ako sa'yo. Okay, send na natin. Yan, nasend ko na. Yung 200, Joel. Bili na kayo ng food. Okay, Raymond. Sige, Bebe MJ. Go, go. Ba't mainit? Ano gagawin mo? Lahat ng ipin ko, guys. Okay, game. Welcome, Bebe Joel. Go lang. Bili na kayo ng food. Mainit, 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 mainit. Kahit anong gawin mo, talaga ko rin ako. Mahal na mahal mo. Bukas sa pinto. Kasi wala na ikaw, wala na ako, wala na. Thank you, Mochi. Send mo sa akin yung proof sa page ko. Para listado sa 1K. Sayang eh. Kahit anong gawin mo. Thank you, Benjandro. Ito na naman yung feel, kailangan mamatay na kagad. Ito, pati ito. Ito muna. Kahit anong gawin mo. Binuksan ko lang yung malamig na may kasama pa. Ay! Angas talaga mo, be. Kasi wala na ikaw, wala na ako. Yan na, kain na siya. Kasi wala na ikaw, wala na ako. Mamatay na siya, guys. Oo, MJ, totoo. Mag-heal ba to? Sabi mo eh. Nakaw na naman. Palamang mo na lang ako sa akin, be. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahihain. Nanakawan ba ako niyan? Mo ako tawagin, darating ka sobrang lakas mo kasi sa'kin. Ewan ko
naman pagkimkimin, kasi mukhang di ko pa rin kasa'yo kayang banggit. Iipon tayo, guys. Ako na lang ang iyong pansinin. Sabayang tanghali sama ka na sa akin. Kahit araw-araw pa kitang i-date. Kahit every minute, every hour, every Ipon day. lang tayo. Niloloko, baby, wag ka nang Para isang hit ka, manghihina. guys. Bakit sa sinasabi nila sa atin, dito ka lamang sa akin, tiwala Wala naman ka siya lang. ganong damage eh. Hanap ng iba. 60-30, puro 90 lang. Para ko naghihintay. Nananabik na mahawakan ng kamay. Pangako na aalagaan kita. May 60 may for energy pa rin. Baby, ginawa mo sa'kin lately, para bang ako'y nang kukuhan magalit ng pero baby, I just want more of you, your body is my cure. Magalit man pero baby, di ka iiwan, it's for sure. Gusto kita na magkasama madalas. Kung sabay tayong kakain sa labas. Manonood sa malang bagong palabas. Mahal na nga siguro kita, di na kita. Huwag kang mangangamba, Ah, wait, 350 to. huwag kang mag-alala kasi marami pang iba. Handaan mo lang sa tawag kesa magpakatanga, hanggang sa magsari ka na, kasi di ka talaga sila. Wala ka sa aking banda. Grabe yung shield niya. Alam mo kaya ko ng burahin. Ibang iba ka na noon, hindi ka na tulad ngayon. Hindi ikaw ang gusto kong makasama. Di ba sabi ko sa'yo huwag nang uulit, ang kulit mo rin kaibigan ka. Ilang beses na ang puso mo'y napunit, nakagalit pag sinasabihan ka. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahiyain, pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sobrang lakas mo kasi Heal. sa'kin. Mag-heal ka? Di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahiyain, pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sobrang lakas mo kasi sa'kin. Sakit kasi ito pang nag-combo eh. Handang ibigay, Okay pa ba, MJ? No problem. Yun! paglalakbay ang iyong kamay. Nanalo din? Bigay, hindi ka pilit na saan man mapunta, biyahe natin dalawa. Thank you. Baby, promise sa'yo ang magsiguhan. Ay, sorry naman, MJ. Bahala. Sorry, MJ Lawrence, ha? Mababa lang ako dito. Grabe ko naman. Di naman ako nakikipagkumpetensya dito, no? I-stream ko lang po talaga yung Axie. Ala, dinilit niya yung comment niya. Ba't mo dinilit comment mo? Dinilit niya yung comment niya, guys. Bakit? Ganito. Ay, Allen. Hi, Jinx. Morning, Rodolfo. Patay na. Sasakit naman. Ang sakit niya. Tayo. Welcome, Bebe Chandro. Kung patay na tayo, guys, 4 cards na yan. Magpa 4 cards na siya.
Magandang dila, puso ko yung nagliha. Wala nang minamahal, si kaya't wala. Uwi na tayo mga be. Magandang dila, Aha. hindi ka muna, dito ka lang sa tabi ko. May gusto lamang ibulong sa iyo. Pwede ba ikaw na lang ang baby girl ko? Pangakong di nasasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubuo dito sa buhay. Hi, Jason. Magpupuno sa mga kulang ko. Di na mapigilan ng sariling mapapit sa iyo. Kaya lagi nag-aabang para ika'y masusunod pa. Dahil sa akin di mo lang okay na ako. Dahil sa'yo, Thank you sa 50 stars, Jason Sayer. Love you po. Mahina lang po ako, James. 500 to 600 na nga lang ako ngayon eh. Alam na po natin ang mangyayari pag kinalaban niyo po ako. I love it. Ay, may pag I love it. Kasi pay tayo dito ah. Puro 100. Sakit. Uy, panalo. Oo. Nanalo pa tayo mga be. 3 hours ako ngayon guys ha. Bukas may live ako. Uy, may beast card. Ito na naman yung knockout na yata. Shield. Eme. Kakainis. Uy. Hi, Bebe Camille. Long time no see. Palit lang ako ilaw, guys. Search ko lang ito. So, iyo. Ano ba to? Ano ba?
kasi mag-shield eh. Oo, be, axe ulit. Alis na ako dahil sa'yo. Sana mabuhay pa. Maganda lalo. Yes. 1119. Mamamatay na to eh. Ay, pinabayaan niya. Slay talaga yan, Becamil. Slay. Girl power. Still na naman. Tapos magsusunod ang bongga. Magiging energy pa. Oh, awit. Pang-shake pie tayo din na naman dito, guys. Awit, tas ako ito. Bam! Awit. Adik eh. Yung mata namumula eh. Talo siya. Pang-discard tayo. Sabi nag-shield ng bongga. Ano sikreto? Ilaw lang, be. Mag-ready ka lang ng ilaw, be. Sana nangyari. Kaya ko papilit. Di ka pa. Huwag niyo kagad patayin.
Awit buhay pa. Mga takilin na to ah. Sabi na eh. Hi, Kuya Eduardo. Thank you sa pagbalik. Nako, 3 cards. Nako, apply attack. 1, 2. Kayanin mo. Kinaya. Nice. Hindi. Hindi ako nagka-count. Hi, Razel. Ayun na naman. Kayanin mo, be. Yes. Bye-bye. Bye-bye. Naglalaro lang talaga ako, Bebe Mochi. Ni-stream ko lang talaga siya. Kahit anong ay, nako. Dahil parang tinira ko na yung beast ko, no? Nasaan ikaw? Yeah, baby. Guys, ang manonood ngayon, basta pin comment, ah. Wait, Lodi. Patay. Ayan, may marhaba baby ko. Ngayon ko lang po nakita, sorry, Lods. Lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo. Kahit maputi na ang bahog ko. Oo nga no, hindi ako nag-card sa Beast. Oo. 75 times 3 nga, guys. 220. Tapos mga mag-shield pa siya. Check pa na tayo guys ah. 1, 2, 3, 4. Bye-bye life. Bye-bye. Thank you Kuya Mochi. Delay kasi yung ano eh. Chat mo. Wait lang guys ah.
kachat na kita, sis. Sayang wala kang ID, no? Paano kaya yan? Doon lang ba pwede mag-play? Oo, Day. Kasi pag sa BTC, Day, sobrang baba. Kunwari, 1K mo, 500 lang marireceive mo. Unlike kapag coins PH, kunwari, yung 1K mo, pwede mo pang makuha ng 1,000 or 980 May bawas pesos. pa rin. Oh, may bawas pero sobrang konti lang kapag coins PH. Mga 20 pesos lang bawas or 10. Kapag BTC mismo, yung Binance, ang laki ng Kaya kaltas. mag-play, di ba account? Try mo kay June kung makakagawa siya ng coins PH, Day. Kung carry niya, pwede, Day. Kay Johnny Boys. Dahan-dahang iangat ang muka upang masilayan sa payapang kalangitan. Risky fish. Okay na to? Win na yan. Mamaya, mag-off camera na ako. The crisis is very, very real. March 22, COVID-19 spreading throughout the country. Nagbago ang buhay sa buong bansa. Dahan-dahang nating simulan ang paghambang iba. Dahan-dahang iangat ang muka upang masilayan ang payapang kalangitan. Sana hindi agad mamatay. At sabihin Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ikaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? At dahan-dahan natin simulan ang iyong paghambang iba. At dahan-dahan tumingin sa salamin. Sorry guys, di ako nakapokus. May ginagawa kasi ako. Hi kay Albert. Hi Michael. Ganyan, ito talaga. Kung converts niyo ako mamaya. Mag-last stand pang pahok mo. Nag-last stand pa. Hi. Ayan ba ang gulit ko? Yeah, you show your face to the What is viewers. this? Subos na. It is actually, this is sweet. Yes, di ba I bought it kahapon? You also buy your food kahapon, right? Yes. Ito, yun. Pa. I really want to. That music was so cute. Where do you buy that teddy ko? Tito Carl gave it to me. Ay, ubus na lang this. Sana all I really want that teddy ko. Ito Tito Carl. I'm not allowed to eat na. Ayun na talaga. I really want, is Tito ka hug mo after teddy ko? You ask him. Will I hug? Wait, is that sure? But you have many toys na, di ba? They bought you many happy playtime, mommy long legs, tsaka the long legs. That's why they don't buy you Nesoko because they know that you like mommy long legs, daddy long legs, like that. Yeah, but they know what they're so cool. You're bored now with daddy long legs and mommy long legs and happy playtime.
in public playtime. I mean, it's so easy. I'm not. It's boring because they're just a toy. Oh. And then I only have chapter 1, not chapter 2 and chapter 3. Every other Ooh. chapter. That's why. You're bored na because you got them all na. Yeah. But when you only got puppy playtime, you want more. Because I just have only one chapter. Before. Yeah, and because Theodore, because my collection actually is not full yet. Because I need the bunny, PJ Caterpillar, and Baby Longlegs, Okay. and Cat the Ebron, and then Candy Cat. Yeah. I don't have to collect it fast. That's why. Oh, now I know. That's why I am bored. That's why I want to make my collection full. O, you ask na lang din. Mama, chicken can be so black. Hala, hindi ko pala natira tail slap, guys. Akala ko tail slap natira ko. Mali. Mamamatay na to, guys. 1, 2, 3. Who Lavel? Who? Wait, dami kong ginastos. Ay, sakto lang. Four cards na yan. 1, 2, 3. Talo na ata ako. I know him. He's an Asian guy. Asian baby. Casey used to watch him, Ryan. The one who's unboxing toys and the one who's creating a content with his mother, right? Like he also have his what do you call this one? His own toy collection, like he named it after himself, Ryan too. Casey knows Ryan. She used to watch him. You used to watch him too, Lavelle. You like watching him. Oh, wait, nag-miss ang putik. Pangit ka ba, hindi? Puro fear. Katakot naman. Matitira ko pa ba ito? Puro fear eh. Dito pala muna si Emma. It's okay. You tell mommy na lang. Is this to go outside or not? I don't know. You ask mommy na lang. Tita Tori, Ate Ganda told me you need to, she reply. Okay. You need to reply to her. She reply you. You need to reply.
Uy! Panalo pa to, Kuya Mochi. May heal ba siya? Oh, wait, may heal. Ba't kaya gaya tong voice na to? Kato ng mata ko. Pati ng mata ko. Papi playtime, level. Pati ng mata ko. Salabil, salabil. Ay naman to, Rosa, ikaw, kamusta ka? Uy, nanalo ka nga! Galing mo, Kuya Mochi, ah. Siyempre to, Rosa, kailangan serious ulit. What? What? Don't think about it na. You have many to. What will you do to Nezuko after you play her sandali? You gonna tabi lang in her. Don't think about it muna. Diba you got many foot na ako hapon. So, ganyan na Nezuko may ba MJ? Like how? O, masisweet boy na tayo dito, guys. Di pa inaabot? Mas sticky ko pa. Wait. Nice. Nagkakastanan lang din kami, guys. Stan is life. Okay lang to, Rosa, no problem. Boy ko. Wala po. Visit to. I-share po na natin, please.
Natalo siya. Wait, nakailan pa tayo. Ang likod nito. Wait, ano lang. Matapos yung kumakain. Kakain. Matapos yung kumakain na yan. Kain na naman tong bullshit na to. Kakainin niya lang eh. Oo nga, nakakainis ng mga ina naman yan oh. Ganyan ko lang. Sige, kung dalawa-dalawa lang, okay na ba yan? Hintayin na lang kinabukasan. Huwag na yun, baka di ko kayanin. O kasarap isipin ko na nakapiling kang muli. Ngunit ito'y isang laro lang at puso ko'y mahati. Pigilan mong sarili mong mahulog sa katulad ko. Please, huwag ako'y panalang. Dito lang kung sakali, I wanna be with somebody. Binibining ganda naman. Wow, sana maubusan na siya. Kinain na ako dalawa. Para sa ating dalawa. Wala ba siyang masakit? Oh baby, Ay, wala nga. just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Isang babae ay di tayong sumabay. Dampi ng labi Sige, si Kuya Mochi. pwede bang ito lang? Toka lang sa may pakiko. Gusto ko lang na malaman mo. May pagtingin ako sa'yo. Hining-hining kulat. Badik ang badik. Yun. Okay na ba to? Baka ako yung matalo. Nag-heal naman ako ng full. 30. Ito oh. Ngayon ka na yung tinuro mo. Oo. Kasi dito ata ako mamililintikan. Wala na akong cards. Buhay pa tong buisit na to. Sana mamatay ka na. Ay, 10 piso. Wait, malas pa nga.
Wala akong cards. Sim. Tapos ang taas ng heal niya. Ay, ng shield ko. Mukhang draw kami ah. Ay, talo ka na? May 20 pa siya. Mamatay ka no. Hola, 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 hola. Ay, yes, talo na. Galing mo, kuya. Ay, may alam na akong gagawin. Hola, hola, hola. Thank you, Kuya Mochi. Galing mo, ah. Nag-tutorial mo pa ako, ah. Wait naman tayo, guys. Thank you, Kuya. Galing mo. Off-cam na ako, guys. So, stay lang kayo dyan, ha. Thank you. So, kita-kits tayo, guys, bukas. Ganitong oras ulit. Ayan. Papahinga lang ako, guys. Bye-bye. Love you all. Mwah. Nood lang kayo, guys.
Oh, si Manjin yata kapos sa bias eh. Kinig ko lang. Alam mo, Kinig ko lang. Manjin, alam ko malaki bayad sa'yo. Baka naman. Sagad mo na.